Mami, ang sarap ng amoy. Buksan mo, buksan mo, buksan mo. Buksan mo, ha? Buksan mo. Focus mo. Oh, grabe, ang sarap ng amoy. Pero mas masarap ang amoy dyan ng... yun ang mas masarap ang amoy. Umagang umaga, kahit di pa nagtututbrush kasi, babaho pa mga bibig. So guys, dahil si Liv ay may pa-order, actually may umorder lang sa kanya, hindi naman siya talaga nagpo-post. About doon sa kanyang special chicken, may umorder ng 3 peraso na whole chicken. Ano man tawag sa luto na yun, han? Chicken. Baked chicken, basta masarap yung chicken na marinated, kasamang potatoes and all, pineapple. And humingi ako sa kapitbahay ng tanglad. Masarap yun pag may tanglad sa loob mismo. Kaya yun. In fairness hindi naman ganun kalaki pero magandang amount yung order. Nasa 1,200 worth of chicken yung order. So, wow, may bagong negosyo. Negosyo. So, medyo maulan kagabi and ngayong umaga napakasarap ng simoy na hangin sa labas. And we will go to Bayan again San Mateo para bumili ng mga spices para sa special baked chicken orders. So, yun. Ramdam ko itong business na ito lalakas kasi ang sarap talaga nung chicken na yun. Natikman lang nila yun nung one time may nag-gathering dito and then yung chicken na niluto ni Liv na napaka-special, nagustuhan nila. Kaya yun, nag-order. Sarap. Ito ang lasang hindi tinipid kahit mahal ang sibuyas at bawang. Yan. It's more than 1 kilo per chicken, 1.5 kilos. Wait, open sesame. Wow. Tsaka sa holiday season, sa Christmas, New Year, sigurado maraming order dyan. Tingnan nyo guys yung climate sa labas, ang ganda naman. Napaka-sarap gumising pag yun ang matatanaw mo. Mga punda ng palay, nakaready na yung pagtatalo pa. Yan po yung mga natatalong namin sa umaga pagkagising. Medyo malayo tayo sa pollution. Overpopulated na situation, so yan. Iwas din tayo sa mga pollution sa basura. Yun ang maganda sa probinsya. Namamanage yung mga basura, meron sila yung segregation and hindi... Basta yung mga area siyempre, maraming na area na puros farm, so kukunti yung mga basura. Anyway, magtuloy na tayo mag-bake ng Mojako Donuts saka Twisted Donuts kasi kahapon naubos yung aming paninda and maraming naghahanap sa aming mga customers. Pero syempre, kape muna. Kapeng Barako. Guys, honestly, amoy na amoy mo yung sarap ng niluluto ni Mami Liv G. Oh, grabe ang sarap ng amoy. Pero mas masarap ang amoy dyan ng... yun ang mas masarap ang amoy. Sarap ng amoy. Mabango pa sa chicken at saka itlog. Mami is preparing for masarap na breakfast. It's not masarap. It's just yung aming sariling milk loaf at the same time nag-fry ng egg. And syempre yung kapeng barako. Yung kapeng barako namin kasi matapang talaga. Mas matapang pa dito. Kaya ako nakakiss na sa kanya kasi tinanggal na yung aking tinanggal ko na yung aking mga bigote dito tsaka balbas. Ayaw niya kasi magpakiss dati nung marami akong balbas tsaka bigote. Ngayon nakakakiss na. Ang kiss ngayon, pang matandaan na yung kiss namin, yung amoy na lang o ganito. May Liv. Yan mga kwentuhan, nilalagay ni Mami Liv G sa oven, mini oven, kitchen oven. Anyway, oven. Ayan, ngiting kumita si Mami Liv G. By the way guys, yung mga kwentuhan, na-pick up na po yung 3 special chicken na ginawa niya. So parang gagawin na namin business yung siguro ngayon. Magpo-post na rin kami online na available for orders. Yun, nakabenta na. Kaya ngayon, pupunta kami sa bayan para bumili ng some of the ingredients para sa bake shop at saka yun, sa chicken naming business. And then, syempre, magpapalibre ako ng merienda dito sa katabi ko. Siya yung kumita today. Hindi naman ganun kalaki pero still, kita is kita. Diba? Kaya huwag kayong mahiyang magbenta dahil kumikita. Let's go. Sa pagpo-post sa social media. Let's go! Ay, merienda. Let's go guys. Bayan tayo. Sana makakita tayo ng bibingka doon na sabagay. Bibingka. Bibingka, magkano ba bibingka? Mura lang naman. Bibingka. 50. Mali ka. Mahal siya. Si Kuripot. Patibot. Tara, let's go. Bakit di ka sumipot? Oh, sige na, let's go na.
So yan mga kwento, nandito na tayo sa family ang bayan ng San Mateo. Titingin tayo sa loob ng palengke. Bibili rin tayo ng ulam na isda because it's been a long time hindi tayo kumakain ng isdang dagat. Saltfish, yung saltfish. Anyway, hanap muna tayo ng parking. Isa sa mga challenges sa palengke ng San Mateo, yung hirap ng parking. Medyo maraming tricycle tayong pero anyway, sabi nga pag may tiyaga, may parking. Kaya hanap tayo, ikot-ikot tayo. Ikot lang. Oh! Ano nga ba sa Locanong... Bannog. Banlog? Bannog. Napagod? Bannog. Nabanog! Nabanogak! Banuga. Banugak! Ikot kami ikot sa palengke yun, nakabili kami ng GG. Marami nabili. Oo, pero ang dami namin nabili. Nagpunta kami sa palengke, bumili kami ng GG, isdang dagat. So na-miss namin yun. And then what else? Nabili natin mga ingredients, ang dami namin nabili. Anyway, let's go sa go! Uwi na tayo and hopefully may mga bagong orders pa rin. Negosyo lang tayo. Kaya lang, hindi ko na-achieve yung isang gusto kong gawin ngayon. Kumain. Ang magpalibre ng merienda kasi uwi na kami. Lunch time na. Let's go. Ouch. Yan guys, nakonvince ko yung aking financier, yung aking manager. Kaya na lang kami dito sa Kwan siguro. Maghanap kami mga kainan dito kasi lunch time na rin naman. Kaya sa umuwi pa doon kumain sa bahay. Nakakain na rin si Daniel. So, hanap tayo ng mga kainan dito. Hanuan, sa patagay mo. Try natin ang bulaluhan or patuhan o anything Sige, yung na... bulalo na lang yung doon sa binila mo dati. Hindi ko alam, somewhere. Basta hanap tayo ng mga kainan dito sa San Mateo guys. Along the way going home, hanap tayo ng mga kainan. Let's go, hanap tayo.